sorry ass DJ. Good morning mga ka-juicy. Good morning kasi gagawin natin ito sa umaga. Yung pagkagising natin na wala pa tayong nilalaman sa bibig natin. Yung tipong hindi pa tayo nagmumumu. Ito yung dapat natin unang ipasok sa ating bibig or sa tiyan. So gagawa po tayo ng gagawa po ako ng my own version ng treatment for dry cough, natural treatment for dry cough. So kailangan po natin ng isang itlog tsaka 3 pirasong kalamansi. Take note, pwede po tayong magdagdag ng kalamansi kaming 5 or 7 basta hindi pares. Yun ay depende naman sa level na asig na gusto. Kasi hirap kasi ngayon makabili ng gamot sa mga butika, kaya kailangan natin gumawa nila. So una, alisin natin yung puti ng itlog. Nasa natin ang bali para makatulog yung puti. Ayan. Kasi yung egg yolk lang ang kukuhanin natin. Yun ang hindi pwede yung puti. Isa. Dali po ito ay hot lemonade with egg yolk. Gagawin po natin ito sa umaga hanggang 3 beses po, depende sa reaction sa inyo. Pero ako po nito ay 1 hanggang 2 beses lang, tapos nagkakalaman na ang aking ube. Bali kumbaga natutuklap na yung plema, tapos yun hanggang sa tuluyan na siyang mawala. Basta wag lang po kayong titikim ng kahit anong malamig hanggat hindi gumagaling ang ubo. So ito na po, nalabas na natin yung yolk. Take note po, huwag na huwag kayong titikim ng malamig. Ayan, tapos wala na tayong hangin pala. Hindi na lang. So dagdagan na lang natin ang asukal. Kulang na si honey, naubos na.
Sarap. Sarap mga ka-juicy. Yan lang po. Maraming salamat po sa panonood. Gawin niyo po ito dun sa mga may inuubo, dyan na walang mabiling gamot. Dahil nagkakaubusan po ngayon sa mga butika ng gamot sa ubo, sipon, lagnat. Halos walang mabili po. Gawin niyo po ito para sa ubo. Baka makatulong sa inyo. Hey guys, thank you.